Kamusta kaibigan? Welcome to our channel na kung saan palaguin natin ang pisong pinaghirapan. Ngayong nakat mo na ang iyong mga unwanted expenses at meron ka ng extra income na pwede mong idagdag for your savings. Ang tanong ay ito, ano ba ang purpose ng savings or nung iniipon mo? Is it for your short-term needs or for your long-term goals? At saan mo ba pwedeng ilagay ang pera for your short-term needs at yung pera naman for your long-term goals? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Susunod na! Malaki kasi ang kaibahan ng savings at investing. Maaari kang nagsisave, pero hindi ibig sabihin na ikaw ay nag-i-invest. Kaya, i-define natin ang bawat isa. Pag sinabing savings, ito ay ang pagtatabi ng pera galing sa kita para sa expenses in the next few months or years. Meaning, ito ay for your short-term needs. Kumbaga, ito yung buffer or emergency fund mo. So, ano-ano ba ang mga halimbawa ng short-term needs? Ang pamilyang Reyes ay nagpaplanong magbakasyon sa Japan next year. Meron silang inilalaan na savings para sa plan nila na yan. Kasi syempre sa pagta-travel, maraming gastos like plane air ticket, pagkain, pasalubong, and all. Example number 2, nawalan ng trabaho si Mang Jose at siya lang ang provider at inaasahan ng buong pamilya. Buti na lang may naipon si Mang Jose na sapat sa panggastos nila sa araw-araw habang naghahanap ulit siya ng pagkakakitaan. Example number 3, bagong kasal at may honeymoon baby itong sila Joey at Mel. Yung part ng perang nakuha nila sa kanilang kasal ay inilalaan nila sa panganganak ni Joey. Next example, ang pamilyang Luna ay isa sa mga pamilya na nasalanta ng bagyong Glenda. Nilipad kasi ng malakas na hangin ang kanilang bubong. Buti na lang may perang naitabi kaya napagawa kaagad nila ito. So kapag ito yung mga pinaglalaanan ng pera mo, kailangan mong ilagay yung pera sa isang financial instrument na may access ka anytime and anywhere. Hindi mahalaga kung magkano yung kikitain, ang importante ay madali mo itong makuha. So saan mo to pwedeng ilagay? Sa mga piggy bank? Or sa mga panyo tapos isusuksok sa kung saan-saan? Di ba gawain ng mga lola yan dati? Well, ngayon, hindi na. Di ba? So, seriously, saan ba natin pwedeng ilagay ang pera for our short-term needs? So, here are the 3 financial instrument na kung saan pwede mong paglagyan ng pera for your short-term needs. One is bank savings account or ATM. So maglalaan ka ng separate na ATM para dito. Ito ang pinakakaraniwang pwedeng gawin. Less than 1% lang ang pwede mong kitain. Di bali na kasi madali mo namang makuha. Number 2, bank checking account. Katulad ng savings account, napaka-liquid or napakadali lang ding kuhanin ang pera sa checking account. You just have to write a check and tadan, withdraw na sa bangko pag kailangan na. And number 3 is time deposit. Ito ay isang short-term investment kasi you can only withdraw after a specific time. Usually as short as 3 months or as long as 5 years. Kikita yung pera mo dun sa napag-agrihan yung rate ng bangko within dun sa time frame. So, pwede mo siyang ma-withdraw pag nag-mature na. So, ang ma-withdraw mo is yung principal plus interest. So, those are the financial vehicles na pwede mong paglagyan ng iyong savings for your short-term needs. So, ano naman ang investing? Ang investing naman ay ang paggamit sa perang itinabi upang kumita or lumago. So, this money is for your medium to long-term needs or goals. So, ano-ano ba ang example ng medium or long-term goals? Unang example,
10 taong nagtatrabaho sa Saudi si Mang Jordan at balak niya nang mag-retire. Kaya naman naglalaan siya ng pera para sa pagbalik niya sa Pilipinas, meron na siyang magagamit for his retirement. So ang goal is retirement fund. Number 2, pangarap ng mag-asawang Lily at Lilo na magkaroon ng sariling bahay. Kaya naman naglalaan sila ng pera upang mabili ito after 5 years. Ang goal is dream house. Number 3 example, si Amor na kaisa-isahang anak ni Aling Nena ay gustong magdoktor. Kaya naman naglalaan na si Aling Nena ngayon ng pera para sa college fund ng anak. Ang goal is for education fund. Number 4 example, nais makabisita sa Holy Land at mag-tour na rin sa Europe itong si Benji. Kaya naman meron siyang travel fund na hilug-hulugan every month. At ang goal niya, gawin niya ito after 4 years. So ang goal ay travel fund. Example number 5, sawa na sa city life itong si Apple. Kaya balak niya magkaroon ng farm 7 years from now para maisakatuparan na yung agribusiness na pinapangarap niya. So, ang goal is business. Kung mapapansin mo, yung mga medium or long-term goal ay may kanya-kanyang time frames. So, ibig sabihin, may time ka para mapaghandaan pa yon. Kaya nga, mahalaga na sa tamang financial vehicle na ka-invest yung pera mo upang lalago at kikita ito. So, saan ba pwedeng ilagay ang pera for medium or long-term goal at para yung pera na yon ay kikita or lalago? Before ko ibigay sa inyo ang iba't ibang financial vehicles kung saan mo pwedeng ilagay ang iyong pera for your long-term needs, you have to know and understand first the concept of Rule of 72 or the power of compounding interest. Kasi through this concept, ay malalaman mo or you will have a projection kung kailan magdodoble yung investment mo. So, iba't iba kasi yung interest rate ng mga financial vehicles. So, by understanding this Rule of 72, maintindihan mo or marirealize mo ngayon kung saan mo pwedeng ilagay yung pera mo na aayon sa needs mo. Ang ibig sabihin ng Rule of 72 ay ito yung paraan upang malaman mo kung kailan magdodoble ang investment mo given a fixed annual rate of interest. So by dividing 72 by the annual rate of return, you will have a rough estimate of how many years it will take for your initial investment to duplicate. So for example, ang rate of return kung saan nilagay ang pera mo ay 12%. So 72 divide 12% is equal to 6 years. So ibig sabihin, kung halimbawa, ang pera na nilagay mo sa financial instrument na nagbibigay ng 12%, ito ay magdodoble after 6 years. So example, 100,000 yung nilagay mo. After 6 years, magiging 200,000 na yon. So, yun yung Rule of 72 or the power of compounding interest. Now, there are 3 types of investments na kung saan pwede mong ilagay ang pera mo for that money to grow. First is paper asset investment. Second is business. And third is real asset investment. And in this video, I will just explain yung paper asset muna. Paper asset investing is one of the very practical and affordable investment kasi you can start as low as 5,000 pesos. So ano ba ang paper asset? Paper assets in investments literally are pieces of paper that define ownership of an asset. So mga classic example of paper asset investments are stocks, government bonds, and mutual funds. So, isa-isahin natin ang mga ito. Una is yung stocks. Ano bang stocks? Stocks are certificates that make you own part of a business. So, when you buy shares of stock, you represent a share of ownership on that company. Kumbaga, part owner ka na. At ang tawag sa'yo ay stockholder or shareholder. So, for example,
bumili ka ng share ng Jollibee Food Corporation. Isa na ikaw sa mga shareholders ng JFC. Hindi ka lang basta-basta customer ngayon. Part owner ka na rin. At syempre, kumikita si Jollibee kasi hanggat may bata, may Chicken Joy, may Jollibee. So you will earn na rin. Yung kikitain mo ay magbe-base kung ilang shares ang pagmamayari mo. Halimbawa, ang presyo or yung NAVs, Net Asset Value per share ni Jollibee ay, for example lang ito 50 pesos at ikaw ay bumili ng 5,000 pesos, so meaning, ikaw ay may pagmamayaring 100 shares ni Jollibee. Kikita yan pag halimbawang after a year, magiging 70 pesos na si Jollibee. So yung value ng investment mo ay 7,000 na. Kumita ka ng 2,000 pesos nang walang ginawa, di ba? Sumosyo ka lang. Siyempre, pwede mo namang palakihin yung shares mo by buying consistently or regularly. Remember that money na nakalaan is for your long-term goal. Dito mo yan nilalagay. So, I do not mean lang sa Jollibee marami pang iba. Ang bonds naman ay form of debt. Bonds are loans but you serve as the bank. You loan your money to a company, a city, the government, and they promise to pay you back in full with regular interest payments. Katulad nito, noong March 2017, may nilabas na 70 billion pesos na retail bond ang Bureau of Treasury. So, yon. Ang mutual funds naman ay isang investment vehicle na kung saan professionally managed by a fund manager. Mutual fund is a pooled fund. Si fund manager ang bahala na mag-invest ng pera. Ang gagawin mo na lang is to invest every month. Ito ang pinaka-affordable na form of investment kasi you can start as low as 5,000 pesos at ang minimum na top-up ay 1,000 pesos. Kaya nga, pangmasa talaga itong mutual fund. Alam mo ba, ang government ay inexempt sa tax yung gain sa mutual funds kasi gusto ng government na lahat ng tao ay mag-invest dito. And aside sa pagiging tax-exempt ng mutual fund, gusto ko din yung pagiging diversified ni mutual fund. Ibig sabihin ng diversification, yung 5,000 na pera na ininvest mo sa mutual fund ay nakakalat na sa at least top 10 at sa different industry companies sa Pilipinas. So, ibig sabihin, in this paper asset investing, you either will gain or you will lose, di ba? So, ibig sabihin, dahil paper asset lang ito, yung gain mo or yung loss mo is on paper lang. So, paper loss or paper gain lang siya. Now, marirealize lang yon if withdrawin mo yung pera or ibibenta mo yung shares mo. Actually, itong paper asset investments, specifically yung stocks and yung mutual fund, and I am referring to long-term investor this kind of investment is, kumbaga parang elementary level lang. So, everyone should have this kind of investment. Kung itatanong mo sa akin, kailan yung best time para mag-invest sa stocks or sa mutual fund? Ang sagot ko ay kahapon. Yes, kahapon. Kasi yung time na nag-decide ka at nag-start na mag-invest, yun ang best time. Additional info lang, sa stocks or sa mutual funds, there are two ways for you to earn. One is price appreciation and two is through dividends. I will have a different video discussing that topic. So, abangan nyo yan. So, recap lang tayo mga kaibigan kung ano yung napag-usapan natin today. Okay? So, savings, ito yung for your short-term needs. So, ilalagay mo siya sa isang vehicle like ATM or bank savings account kasi madaling makuha. Investing naman ay ito yung for your long-term needs. So, ilalagay mo siya sa isang financial vehicle na mag-earn at mag-grow yung pera mo. Gusto mo pa bang matuto? Do you want to learn more and do you want to understand more personal finance? Then, I have a gift for you. Yes, dahil nalalapit na ang Pasko, I have a gift for you. And my gift is, tadaan! My book. This is my book. You can grab a free copy of this book at my website at www.geeisaal.net. And
In this book, you will learn the basic things about personal finance. And of course, if hindi mo naman masyadong bet ang libro, kasi there are people, di ba, na ayaw nila yung book, di ba? They just want to listen. Then, I have a free webinar for you. So, just click the registration link sa baba na nasa description and let's see each other sa free webinar natin that happens every Tuesday, 7:30 p.m. Philippine time. Okay? Susunod sa PISA serye. Now that you know all these kinds of investments, paper assets like stocks and mutual fund, wag masyadong ma-excite. Be sure na you are in full gear or you are fully protected bago ka sumabak sa investing. Wag sumugod sa pag-i-invest without having these two important things. Wag na wag mong palampasin yan dito lang sa programa. Yes, programa. Panindigan ko na to ha. Dito lang sa programa na kung saan palaguin natin ang pisong pinaghirapan. Ako pumuli si geeisaal na palaging magpapaalala sa inyo to live, love, invest. God bless guys and always remember, God loves you!